Isang mapagpalang araw sa ating lahat and welcome back to my channel. This is me Pula, tropa nyo nagbabalik. On this video, isishare ko naman sa inyo ang original na recipe ng paksiw na saluyot. Oo, tama yung narinig nyo, original recipe. Basic na lutuin lang to sa mga genuine Ilocano. Isang napakasimpleng lutuin pero napaka-healthy at hindi ka mabibitin sa sarap, tropa. Meron tayong 6 na taling saluyot, tig 10 piso isa pero 50 petot bigay ni Ate Sexy sa 6 na tali. Good items itong saluyot na to kaya hindi ko napigilan sarili ko para bumili. Meron na akong naunang video nito pero pakbet style naman yon. Nung panahon na hindi pa ako marunong mag voice over. Kaya naisipan kong gumawa ulit ng saluyot cooking video. And this time yung original na recipe naman ang gagawin ko. Isa to sa ulam na namimiss ko at hanap ng aking nararamdaman simula nung iniwan kong province life. Maraming beses na ako nakapagluto nito noon pero hindi ko ma-perfect yung tamang consistency. Until such time nagtanong ako kay Mami Sit kung paano ang dapat gawin para hindi madulas at para tumigas ang texture ng saluyot. Matagal na panahon na yon pero simula noon na perfect ko na ang tamang pagluto nito. Kaya isishare ko naman sa inyo dahil marunong na akong gumawa ng video. Pagkatapos kong hugasan ng mga saluyot, ibinabad ko pa ulit sa palanggana na may tubig para sure na matanggal ang mga duming nakakapit. Ang sarap sa ears yung pagbalat ng bawang. Habang nakababad sa tubig ang saluyot, naghanda naman ako ng 2 buong bawang. Bali buo itong isa na hiniwa-hiwaan ko lang pampaganda ng plating presentation. Wala tayong ibang gagamitin na aromatics kundi bawang lang. Tinanggalan ko ng buntot tapos dinikdik ko para madaling balatan. At ito naman ang listahan ng ingredients ng original recipe ng paksiw na saluyot. Oo, yan lang para sure na mabisa. Nakahanda na ang mga sangkap kaya pwede nang magsimula. So paano? Tara! Bali pakuluan muna ang bawang para lumambot gamit ang kalahating tasang tubig. Siguraduhin malambot na ang mga bawang bago ilagay ang bagoong. Takpan hanggang kumulo. At kapag kumulo na, ibig sabihin lumabas na ang kaluluwa ng bagoong. Saka naman nilagay lahat ng saluyot. Bali-balik ta rin para pantay ang pagkaluto kasi mabilis lang maluto to. Magdagdag ng konting tubig kung kinakailangan. Tapos takpan saglit. Mga 3 minutes lang yon. Tapos ilagay agad ang suka after 3 minutes. Ito ang kukumpleto sa paksiw recipe natin. At itong suka ang sikreto para hindi madulas ang saluyot. Ilubog-lubog lang, wag hahaluin. Takpan at least 3 minutes para maluto lang saglit ang suka. Patayin ang apoy kasi tapos na tayong magluto. See? Ganun lang kasimple at kadaling lutuin to pero mabisang ulam to, tropa. It's plating time. Siyempre i-plating pa rin natin yan kahit saluyot lang yan. Para kaaya-aya ito sa kakain at para maganda sa picture-picture. Gagamitin kong thumbnail sa video na to. Dali, magluto ka na rin ng ganito kung natakam ka. You may check also my other video sa end screen ng video na to. Maraming salamat! So paano? Peace!